palit tayo ng ano, universal board ulit. Yan o. May problema tayo dito. Bago na tong ano, receiver. Thermostat. Palitan natin ng ito yung accessories nya. Ano yan? Daikin yan eh, no? Daikin na non-inverter. Pahinga lang kami kasi ang init. Alright, tara. Para sa pag-motor din, convert natin sa universal ulit. Ito lalagay natin. Capacitor, ito ba to? Ito UE sa ano, fan motor. Ang kulay nito, ito sa fan motor to, ground wala na to. Disregard na natin yan. Ito sa capacitor itong dalawa. Tatap tayo dyan. Kahit din dito. Mga balari ko yan. Ito sa red white lang naman yan. Ito na maya, dito yan sa neutral. Mayroon natin itikip na maayos, no? Para testingan natin. Madalian naman. Ano yan? Neutral, dito pala yan. Wait lang, i-edit mo muna, i-air mo muna. Ganito muna gagawin natin. Kasi ito ground naman to eh. Mamaya na yan. Titesting lang. So ito na siya. Fan motor, yung kulay black, papunta sa speed yan. Low, medium, high. Dahil single speed lang to, pinag-isa na lang natin yan. Yan. Tapos itong capacitor, ayan o, papunta yan dito sa neutral capacitor. Nagdugtong pa ako, dapat para dinirekta ko na. Okay lang, dapat dito yan, pero okay lang yan. Tapos to, yan, line, tapos line comp, tapos testing na rin. Testing. Sige, on sa breaker. On? On. On. Yun o. Wala yung orin namatay. Yun. Talipan mo ito. Yung compressor. Pag kulay green yan, under yung compressor mamaya maya. Yung fan motor niya kasi naka single speed lang yan o. Tatlo lang yung wire. Kung makikita nyo sa fan motor ng ano, ng inverter, dalawa yung ano niya ng wire, bari anim yan. Ito, yung tatlong maliliit, i-disregard nyo na yan kasi grounding yan. Yan. Ito, papunta yan sa fan motor. Ito lang yung kailangan nyo. Yung itim, yan yung pinaka-common nya. Tapos itong dalawa, capacitor. Ayan o, capacitor. Kumuha siya ng supply sa neutral. Kasi itong itim, sa speed na yan. Sa low, medium, high na yan. Convert natin kasi may problema yung ano, yung indoor board eh. Tapos mga yan natin iayos yan. Pag nagkulay green yan, umandar na yung ano. Naka ano, hindi pala naka umandar na, kulay green na. Indication na niya na umandar na yung punta tayo sa labas. Kargahan mo kuya. Tignan mo yung karga, umandar na. Ako malulubat na ako, baka di na natin makuha na ng video mamaya, pero kinakargahan na. Ilan? 120.